What's up mga idol? Ah, ito pala yung nakaraan natin na ginawa, tinabasan. Bali, nilagyan natin ulit ito ng plat hanggang doon sa dulo para pag may plat na matamnan na ulit ng mga gulay. Yan o, hanggang doon yan. Bubungkalin natin, lalagyan natin ng plat para ready na. Gagawa natin ulit ng panibagong plat. Tama na natin.